Daghan ko'y nakaila, daghay mga nauyab, mga babay nga way bana. Ako silang nakaila dinhi sa social media. Pagagabi ko perming magluya, o kung mag-video call me, walay duha-duha. Iyada yung ablihan ang iyang tinaguan, o galit ko natingala sa dihang akong nakita, nga naamay tapay nga puwerting bukara. Video call tagay kay naay para na may kalipay. Video call tagay sa kwarto, sa kusina o banyo. Video call tagay bisag asa, basta malipay ka. Video call tagay kay puwerte ng gahian. Nakita ka sa hakot o giada yung tika, ako giganahan sa kadako sa imong dughan. Bisag imong gitapunan ang kabugdos sa imong bugan, ako gilamian o kalit giuwagan. Video call tagay kay laay para na may kalipay. Video call tagay sa kwarto, sa kusina o banyo. Video call tagay bisag asa, basta malipay ka. Video call tagay kay puwerte ng gahiya. Video call tagay kay laay para na may kalipay. Video call tagay sa kwarto, sa kusina o banyo. Video call tagay bisag asa, basta malipay ka. Video call tagay kay puwerte ng gahiya. Video call tagay kay puwerte ng gahiya. Video call tagay kay puwerte ng gahian.